Hello guys! Welcome back sa ating channel. So, para sa video natin ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng crochet butterfly. Napaka-simple lang guys. Ipapakita ko sa inyo step by step kung paano to gawin. Okay? So, let's get started! Alright guys, so first things first muna tayo. Gawa tayo ng slip knot. Ayan, pagkatapos ng slip knot ay gagawa tayo ng 5 chain. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos kung may 5 chain na tayo, ipasok lang natin yung hook natin. Gagawa tayo ng slip knot sa first stitch. Parang gagawa lang tayo ng small circle. Ayan. So may hole tayo dyan. At saka mag-chain tayo ng 3. 1, 2, 3. So yan yung first double crochet natin. Yung chain na 3. Tapos gawa ulit tayo ng isang double crochet. So overall gagawa tayo ng 8 2 sets ng double crochet. So may first set na tayo ng 2 double crochet. Tapos mag-chain tayo ng 2. So ang pattern is 2 double crochet, tapos chain 2, and then 2 double crochet, and then chain 2. Ayan. So 2 double crochet tayo. Ayan, may 2 double crochet tayo pagkatapos ng chain 2. So yan lang yung pattern guys sa second round natin. 2 double crochet, then chain 2. So hanggang mabuo nyo yung 8 na set ng 2 double crochet. So, andito na tayo sa last. May chain 2 na tayo. Tapos, slip stitch lang natin sa my third stitch ng first double crochet natin. Ayan. So, nabuo na yung nagawa nating round 2. So, ayan, may space. Tapos, 2 double crochet. Tapos, may space. So, next round na ulit tayo sa round 3. So round 3 is slip stitch lang natin sa next stitch. Ayan, tapos sa may space, gagawa tayo ng 6 na double crochet. Sa may space, yung chain 2 na nagawa natin. So gagawa tayo ng 6 double crochet. May 2 na tayo, double crochet, tapos 4 na lang na double crochet, 3, 4, 5, and then 6. Ayan, natapos na natin yung 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 double crochet natin.
Tapos slip stitch na lang natin sa gitna ng 2 double crochet. Ayan, slip stitch natin dyan sa gitna. Tapos sa next space is 6 double crochet na naman. So yan lang yung pattern guys. 6 double crochet, tapos slip stitch sa gitna ng 2 double crochet. So napakasimple lang na pattern. 6 double crochet, slip stitch sa gitna ng 2 double crochet. So yan lang yun guys, hanggang sa matapos nyo yung space, yung 2 chain na nagawa natin. So, dito na tayo sa pinaka-last na space. Gagawa tayo ng 6 double crochet. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, and then 6. And then slip stitch ulit natin. Then sa pinaka una nating sa gitna ng una nating double crochet. Ayan. Slip stitch lang natin. Ayan, na-form na yung pattern natin, round 1, round 2, and round 3. And then the next one is i-fold mo lang yung parang flower na nagawa mo. Ayan. So i-fold lang natin. So make sure na yung hook natin is nasa center para magka-form siya ng butterfly. So, ang next step is gagawa tayo ng body ng butterfly. Mag-chain lang tayo ng 8, 3, 4, 5, 6. Kasi i-wrap natin to sa center ng butterfly. 7, 8. Ayan. So, i-wrap lang natin yung chain natin sa gitna ng ating nabuong butterfly. Tapos, i-slip stitch lang natin dyan sa may beginning or sa starting ng ating chain. Ayan. Tapos, i-secure lang natin para hindi matanggal yung ating yung chain o yung body ng butterfly. So, ayan guys, natapos na natin yung wings at saka body ng ating butterfly. At ngayon, ang gagawin natin is gagawa tayo ng antenna ng butterfly. Kasi wala pang antenna, so mag-slip stitch tayo, tapos mag-chain tayo ng 6. So, yan yung isang antenna na gagawin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos, slip stitch lang natin dito. So, kung ilan yung chain na ginawa mo sa isang antenna, ganun din yung chain
sa kabilang antena para pantay sila. Ayan, slip stitch lang natin. Tapos mag-chain tayo ng 6. 2, 3, 4, 5, 6. Ayan. Tapos i-secure lang natin at saka gupitin lang natin to. Pero hindi sila pantay, kaya pantayin natin at gupitin natin silang dalawa para pantay sila. So, ayan guys, tapos na ang ating crochet butterfly. Napakasimple lang na pattern. Sobrang dali lang gumawa ng butterfly. Kung gusto niyong gumawa, i-follow niyo lang yung pattern na to. At pasensya na, sobrang slow ng pagkagawa ko kasi masakit yung sugat ko sa may daliri. Pasensya na at sana nagustuhan niyo ang aking video. Kung paano gumawa ng gansilyo na butterfly. At pwede nyo ilagay ito sa inyong damit kung gusto nyo maglagay ng butterfly. Pwede rin kayong gumawa ng iba't ibang kulay. At sana nag-enjoy kayo. Please don't forget to like, share, and subscribe. At kita-kita ulit tayo sa susunod na video. Bye guys! Ingat kayo!